pagbabawal na nakahubad sa mga pampublikong lugar sa San Fabian muling ipinaalala. Detalye ng balitang yan tutukan kay Idol Robert Reyes. Nagpaalala ang pamahalang bayan ng San Fabian sa publiko hinggil sa pagpapatupad ng Municipal Ordinance No. 6 Series of 2026 na nagbabawal sa paglabas ng topless o half-naked sa mga pampublikong lugar sa loob ng nasasakupan ng bayan. Gayunman, may ilang pagkakataong hindi saklaw ng naturang pagbabawal. Kabilang dito ang pananatili sa loob ng pribadong bahay o pribadong ari-arian, paglangoy o pagsasagawa ng iba pang water-related activities sa itinalagang swimming pool, beach, resort, paglahok sa mga opisyal na kompetisyong pampalakasan kung saan kinakailangan ang naturang kasuotan, mga medikal na emerhensya o kondisyong pangkalusugan, at mga tradisyonal o kultural na pagdiriwang na nangangailangan ng partikular na kasuotan. Sa ilalim ng ordinansa, ang mga lalabag ay papatawan ng 500 pesos na multa sa unang paglabag, 1,000 pesos sa ikalawang paglabag, at 2,500 pesos na multa o pagkakakulong na hanggang 6 na buwan o parehong parusa sa ikatlo at mga susunod pang paglabag. Depende sa magiging pasya ng hukuman. Hinimok ang lahat ng residente at mga bumibisita sa San Fabian na sumunod sa ordinansa bilang bahagi ng pagpapanatili ng isang ligtas, maayos, magalang at family-friendly na komunidad. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.